Hindi ko alam kung saan banda yung putok na yun. Kinikilabutan ako, grabe. Pangalawang siren na ito. May sumasabog pa rin, medyo malayo na. Ang oras po ngayon is mag-aalas 2 na ng madaling araw. Pangalawang beses na ito na tumunog ang sirena ng Israel. Warning na mayroong missile na naman na parating. Sa Tel Aviv 2:30 naman po ngayon ng tanghali. Diyos ko, grabe, meron na naman, under attack na naman po ang Tel Aviv. Hanggang ngayon hindi pa rin natatapos ang gera. Kikita nyo po ang buong kalsada ng wow! Shucks! Wow! Wow! Diyos ko, kinikilabutan ako, grabe. Ang lakas ng pagsabog. Nakikita nyo po yung daanan. Halos wala pong mga sasakyan. Wala pong mga bumabiyahe. Grabe, kinikilabutan ako. Naramdaman ko talaga yung pagsabog. Mararamdaman mo yung impact ng pagsabog sa taas. Ganito po ngayon ang kalagayan ngayon dito sa Israel. Yung amo ko hindi ko na binangon. Ayaw na rin niya kasing bumangon. Sa kalagitnaan kami ng pagtulog, biglang nag-siren, biglang merong nagserena. May warning na meron na namang bomba.